Good morning, Israel. So I'm near the Sea of Galilee, right there before me. So it's a good morning. Yeah, this is the Sea of Galilee. So gonna prepare na because we have our breakfast. It's day 4 and our second day of our Holy Land pilgrimage. It's a great morning to visit the holy and biblical sites here in Israel. For this day, ang una nating pupuntahan ay ang site kung saan nagbagong anyo or nag-transfigure si Christ. Though the place is not specifically named sa scriptures, ito ay pinaniniwalaan na nangyari sa tuktok ng Mount Tabor. Exciting na ito! Here we go, Mount Tabor! Going to Mount Tabor, you have to ride a shuttle to get dun sa tuktok ng Mount Tabor. Para makakyat sa tuktok ng Mount Tabor, ay kinakailangan naming sumakay ng shuttle. Though madami pilgrims dahil peak season, we have to wait for our turn na makasakay. Dapat mas maaga kung kinakailangan na makapunta din sa Mount Tabor, dapat mas maaga. And kasi expect naman na madaming pilgrims yung pupunta mismo sa Mount Tabor sa taas. So dapat earlier. But we're here on time, yata. Ganito kadami yung pila. Ganyan siya kadami. May kumakaway pa. And finally, we got to ride the shuttle up to the top of Mount Tabor. Exciting na ito! Para mas mabilis na makapunta sa lugar, ay sumasakay ang mga pilgrims dito ng shuttle. O kaya naman, pwede din maglakad paakyat. Like our tour coordinator. Wow! And finally, we're here at the top of Mount Tabor, the place of Jesus' Transfiguration. Ang Mount Tabor ay located 7 kilometers east ng Nazareth and stands 420 meters above the plain in Lower Galilee. Sa Old Testament, ang Mount Tabor ay described bilang isang sacred mountain at place of worship. Ngunit, hindi ito nabanggit sa New Testament. Isang Franciscan church ang nakatayo sa tuktok ng Mount Tabor at ito ang Church of the Transfiguration. On the top of Mount Tabor at the Church of the Transfiguration. So, dito, nag-transfigure si Christ sa harap ni Peter, James, and John into heavenly glory, as in glorious, with Moses and Elijah. Ang Church of the Transfiguration ay designed ng Italian architect na si Antonio Barluzzi. Pagpasok mo sa simbahan, ay makikita natin ang napakagandang mosaic ng Transfiguration of Jesus sa taas ng altar. I'm here on the site of the Transfiguration of Jesus. It is here that Jesus transfigured in the presence of his 3 apostles, Peter, James, and John, and he became dazzling white. He appeared with Moses and Elijah. Ang aming 4th pilgrimage mass ay magaganap sa simbahang ito. Sa misa, binasa sa gospel ang pangyayaring naganap dito ayon sa gospel ni St. Mark, ang Transfiguration of Jesus. At ito rin ay aming pinagnilayan. This experience that you had in this very mountain, in Mount Tabor, is only a prefiguration and foretaste of what is to come. And that is the heaven. Especially as we are gathered here in Mount Tabor, where
Transfiguration happened. It is again a reminder for us. The message of Transfiguration is nothing more than hope. It is a message of hope. Reminder din yung pagpunta natin dito sa Transfiguration Mountain. We have Jesus. We have God. Tulad nga ng sinabi ni Peter sa Gospel, Lord, it is good for us to be here. Tunay nga na napakasayang marating ang banal na lugar na ito kung saan nakita nila Peter, James, and John ang foretaste ng glory ni Christ sa kanyang ningning at liwanag. So naglalakad na kami. Kakatapos na namin dito sa Church of the Transfiguration. Sasakay ulit kami ng shuttle pababa. Dito sa Mount Tabor. Hinihingal ako. Ang dami ng pilgrims ngayon kasi peak season talaga eh. So pababa na kami ng Mount Tabor. Saan nag-figure si Christ. And yung daanan niya, para siyang para siyang Baguio. Yung pag dumadaan sa Cannon Road, ganun siya. So paakyat parang Baguio, pababa parang Baguio pa rin. Paano kami ng shuttle. So madami nga yung mga naghihintay, nakapila dito. Kasi peak season. So, bundok ng Tabor ang ibong Adarna. Yan, nakababa na kami sa shuttle. Madami mga tao naghihintay dito, nakapila sila para makaakyat doon mismo sa Mount Tabor. We're here near the Sea of Galilee and we're going to have our lunch here. Tara! It's time for lunch, and it's once again time for food. Titikman naman natin ang putahe na matitikman malapit dito sa Sea of Galilee. Let's try ang paborito kong rice. Swine. May pagka siya, parang may lasa siyang salt. And we're going to taste St. Peter's fish. Ang laki ng tilapia. Uy, may Maggi sila. Ano po? Talagang nagulat ako na may Maggi sila. Maggi Savor in the Holy Land. Wow! Meron din sila serving ng Maggi. So this is St. Peter's fish. Ang St. Peter's Fish natin, ang tawag ay tilapia. So, ito yung one of the recipes na meron sila dito sa malapit sa Sea of Galilee. Really tasty ang tilapia or ang St. Peter's fish dito. Sarap! After lunch, ang susunod naman na aming pupuntahan ay ang freshwater lake kung saan sa paligid nito ay nispend ni Christ ang kanyang public ministry. Yes, it's the Sea of Galilee. And we're going to have a boat ride! Going to the Sea of Galilee. The rest of the company behind. So we're going to have a boat ride here in the Sea of Galilee. Ang aming sasakyan ay tinatawag na Jesus Boat dahil ito ay replika or tulad raw ng fishing boat na ginagamit nila Jesus during the biblical times. Ang Sea of Galilee ay tinatawag na kinneret hango sa salitang kinnor na isang musical instrument na tulad ng ginagamit ni King David dahil sa itsura nitong tulad ng isang kinnor. Na tayo sa boat dito sa Sea of Galilee. Para simulan ang aming sail sa Sea of Galilee, aawitin muna namin ang national anthem habang nire-raise ang flag ng Pilipinas sa aming boat. And now, we officially start our sail in the biblical Sea of Galilee, here in Tiberias. We thank you for bringing us together. As we begin our sail in the Sea of Galilee, kami ay magninilay muna at magpapasalamat dahil nakarating kami dito kung saan ang public ministry ni Christ ay naganap.
Pinagnilayan din namin ang mga events sa buhay ni Kristo na nangyari dito sa Sea of Galilee, tulad sa pagtawag sa kanyang mga apostoles, pagpapatigil sa bagyo, at ang kanyang paglalakad sa tubig. At dahil ang pag-walk ni Jesus sa water ang isang significant event dito sa Sea of Galilee, susubukan ni Hans naman ang mag-walk on water. Heto daw ang technique para di lumubog sa water. Slide, slide, slide. Lah, galingan mo sa pag-slide, Hans! Kinakabahan na si Tita Ava. And let's see the walk on water. Slide, slide. All the way backwards. Sliding, sliding, sliding. Actually, what happened right now, he just walked on the water. Yun naman pala ang walk on water. Now, it's time to rejoice and be happy while dancing sa tune ng Hava Nagila. Ang Hava Nagila ay isang Israeli folk song na hango sa Psalm 118 verse 24 na ang ibig sabihin ay, "Let us rejoice." Sayawan na ito! And of course, para di makalimutan ang experience dito sa Sea of Galilee, there are souvenirs that you can buy here like this Sea of Galilee pebbles. So majority ng life ni Christ is nangyari dito sa Sea of Galilee. Yung mga miracles niya, pati yung lalo yung nag-walk si Peter sa dagat, and yung napaka-calm ni Christ yung storm. Dito lahat nangyari yon sa Sea of Galilee. Nakakatuwa na nandito ka mismo sa lugar na to kung saan talaga nag-preach si Christ. Iba yung feeling eh. Ang maganda pa din sa Sea of Galilee, makapag-reflect ka. As ito sa pagre-reflect, may konting party at sa kasayahan dito because you know you have to enjoy the moment. So kakatapos lang namin sa Sea of Galilee. Most of the life of Christ happened here. The public ministry of Christ happened here sa Sea of Galilee. Nakakatuwa kasi na-experience mo or nandito ka mismo sa lugar kung saan yung surrounding areas nito ay nag-preach si Christ at doon mismo nangyari yung kanyang public ministry dito mismo sa surrounding areas ng Sea of Galilee. Ang susunod na site naman na pupuntahan natin ay kung saan naganap ang isang himala ni Jesus na magpakain ng 5,000 men with 5 loaves of bread and 2 fish habang siya ay nangangaral malapit sa Sea of Galilee. Ang himala na ito ay ang miracle of the multiplication of the bread and 2 fish at ito ay commemorated sa Church of the Multiplication sa Tabgha. Ang site na ito ay matatagpuan sa northwestern shore ng Sea of Galilee. Ang Church of the Multiplication of the Loaves and Fishes ay gumuginita sa pangyayaring ayon sa Gospel accounts na nagpakain si Jesus with only 5 loaves of bread and 2 fish sa higit na 5,000 men na nakinig sa kanya. Hindi pa kasama ang mga babae at mga bata sa bilang. Ang simbahan ay nakatayo sa dating 4th century church na merong Byzantine mosaic decorations. We are here in Tabgha, near the Sea of Galilee, kung saan nangyari yung miracle of the multiplication of the bread and fish and napakain yung 5,000 men. Makikita sa altar ng simbahan ang bato na pinaniniwalaan kung saan nilagay ni Jesus at binasbasan ang tinapay at isda na ipapakain sa mga tao.
Malapit sa Church of the Multiplication ay pupuntahan naman natin ang lugar malapit sa Sea of Galilee kung saan nagpakita si Jesus sa kanyang mga apostles for the third time matapos siyang mabuhay muli. Ito ay sa Church of the Primacy of St. Peter dito rin sa Tabgha. Ang dramatic na pangyayaring ito ay matatagpuan sa Gospel ni St. John, chapter 21. Ayon sa Gospel, matapos nilang kumain ng breakfast, challenge ni Jesus si Peter ng 3 beses ng, "Do you love me?" At nirespond naman ito ni Peter ng, "Yes, Lord, you know that I love you," na magre-restore sa kanya sa kanyang 3 ulit din na denial noong gabing dinakip si Jesus. Ang Church of the Primacy of St. Peter ay tinayo noong 1934. Sa loob ng simbahan, makikita ang batong tinatawag na Mons Christi o Table of Christ. Ayon sa Gospel ni St. John, chapter 21, si Peter at ang kanyang mga kasamahan ay walang nahuling isda buong gabi hanggang kinaumagahan. Nagpakita sa kanila si Jesus na nabuhay na uli, ngunit hindi nila ito nakilala. At sinabi niya na to cast their nets on the right side of the boat. Pagkarating nila sa pampang, matapos mahuli ang mga isda, ay nakita nilang nagprepare na ng breakfast sa kanila si Jesus on a charcoal fire. Ang batong ito ay pinaniniwalaan kung saan hinanda ni Jesus ang kanilang umagahan or breakfast. So around the Sea of Galilee, malapit lang sa Tabgha, ay ang lugar ng Mons Christi and the Church of the Primacy of St. Peter. Dito nangyari yung pagtatanong ni Christ kay Peter, pero ang ginamit niyang pangalan ay yung tunay na pangalan ni Peter, which is Simon, son of Jonah. Do you love me? Ang response ni Christ, feed my sheep, feed my lambs. Sa pangatlong pagkakataon, tinanong ulit ni Christ si Peter, Peter, or Simon, son of Jonah, do you love me? Feed my sheep. At yung words na yun, yung nagsasabi na nagkakatiwala ni Christ kay Peter, ang flock niya, which is the church. At since malapit lang din ito sa Sea of Galilee, susubukan ko ding maranasan ang tubig nito. Mismo yung sea na pinangyarihan ng lahat ng events ng life ni Christ. Grabe, lamig. Sa Sea of Galilee, ito nangyari lahat ng miracles ni Christ. From calming the storm, pagpapakain sa 5 loaves and 2 fish, multiplication of the bread, ito nangyari yun, surrounding area, and yung pagka-calm niya ng storm. Plus, dito sa Church of the Primacy of St. Peter and the Mons Christi, after na resurrection ni Christ, dito siya naghanda ng pagkakainan ng mga apostles habang nangingisda sila. So, ito yung tubig ng Sea of Galilee. So, I'm here sa Sea of Galilee, praying for everyone, my family, my relatives, and friends here in this sacred site of the Sea of Galilee. Tunay na isang napakasayang experience na mapuntahan ang biblical sites na ito at sobrang unforgettable na ang dating nababasa lang at naririnig sa gospel sa misa ay nahahawakan, nalalakaran at nagiging buhay ngayon ang mga kwento ng Biblia dahil andito na ako sa Sea of Galilee kung saan nagturo at nangyari ang public ministry ni Jesus. Hindi ko na kayang umabot sa malalim, mababasa na yung pants ko. Tapos na siya. Oo, masakit, masakit. Masakit siya sa... Oo. Masakit siya sa... Get a Basta bottle. yung pants ko. Naglalakad ako pabalik. Kasi nga, nag-video ako na lumulubog ako sa Sea of Galilee. So, paano muna kasi nabasa yung pantalon ko eh. So, lakad muna ako na nakapaa. We are now here
the town of Capernaum. Hindi medyo maayos yung pants mo ngayon kasi basa pa siya galing sa Sea of Galilee. Ang susunod na ating pupuntahan ang tinatawag na Town of Jesus. Ito ang Capernaum na naging hometown niya at lugar ng karamihan ng kanyang mga himala. In the town of Jesus called Capernaum. This is around the Sea of Galilee. Dito na spend ang years niya during his ministry. Tara! Ang dating fish market and frontier post malapit sa Sea of Galilee, ang Capernaum ay ang hometown ng kanyang unang mga tagasunod. Ang magkakapatid na si Peter at Andrew, si James at John, at si Levi or Matthew ang tax collector. Unang bubungad sa iyo dito ang malaking statue ni Saint Peter bilang kauna-unahang Santo Papa ng Simbahang Katolika dahil ito ang kanyang hometown. So we are here in the Church of Capernaum. Sa loob ng Capernaum ay makikita at papasukin natin ang Pilgrimage Church of St. Peter in Capernaum. Ang simbahang ito ay tinayo sa ibabaw ng tahanan ni St. Peter kung saan pinaniniwalaan na tumira si Jesus. Isa sa mga himala na nangyari dito sa Capernaum ay ang pagpapagaling ni Jesus sa mother-in-law ni Peter. Kasama na rin dito ang pagbubuhay ni Jesus sa daughter ni Jairus na leader ng synagogue. Sa loob ng simbahan, makikita ang preaching ni Jesus na tinatawag na The Bread of Life Discourse, kung saan sinasabi ni Jesus na siya ang Bread of Life. Ito ay kanyang pinangaral sa synagogue ng mga panahong iyon dito sa Capernaum. I'm standing here sa synagogue ng Capernaum. So, during sa stay ni Christ dito sa Capernaum, since Jewish din siya, most of the time, dito sila pumupunta. And for sure, sabi nga sa Gospels, madalas si Christ nagtuturo sa synagogue. Dito rin, sa taon na ito, nangaral at sumamba si Jesus sa Jewish synagogue dito sa Capernaum. Sunod na ating pupuntahan ay ang Mount malapit sa Sea of Galilee, kung saan binigay ni Jesus ang kanyang famous na sermon na matatagpuan lamang sa Gospel ni Matthew. Ito ang Beatitudes. Yes, we're going up to the Mount of the Beatitudes. Ang lugar na ito ay nasa northwestern shore at may pinakamagandang view ng Sea of Galilee. Bago makarating sa simbahan, ay makikita mo ang words ng Beatitudes sa iyong daraanan. And finally, we are at the Church of the Beatitudes. Ang octagonal na simbahang ito ay designed by no other than the architect Antonio Barluzzi and partly financed by Benito Mussolini. Ang 8 windows and 8 sides nitong napakagandang simbahan ay nagre-represent ng 8 Beatitudes na nakasulat sa Latin sa upper windows ng simbahan. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. At truly blessed nga talaga ang mararamdaman mo
na makarating sa lugar kung saan binigay ni Jesus ang kanyang Sermon on the Mount. Holy Spirit, for theirs is the kingdom of heaven. I am standing here in front of the Church of the Beatitudes. Yung Church of the Beatitudes is nasa tuktok na isang mountain. Nandito kami sa isang tuktok na mountain na napapiligiran ng Sea of Galilee. So dito binigay ni Christ yung kanyang famous na sermon or yung tinatawag nating Sermon on the Mount na makikita natin sa Gospel ni Matthew. Ito yung tinatawag nating Beatitudes. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are they who mourn, for they shall be comforted. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Blessed are they who hunger and thirst for righteousness, for they shall be satisfied. And para masatisfy naman ang aking uhaw sa pilgrimage na ito, ay titikim ako ng watermelon shake na available dito sa Mount of Beatitudes. After our pilgrimage, we will be touring the National Diamond Center by Caprice dito sa Israel. Ang diamond industry ang nangunguna na industriya dito sa Israel. Welcome to Israel and welcome to Caprice. My name is Elisheva and I'm going to give you a short information about diamonds. We are going to see a film about diamonds and then we are going out to our beautiful show. Pinakita sa amin dito kung paano pinoproseso at paglikha ng mga diamonds. Meron din kami natutunan na phrase dito, ang isang traditional phrase na ibig sabihin ay good fortune and blessing na ginagamit when closing a deal accompanied by a handshake. Pinakita din sa amin ang mga samples ng maliliit na diamonds. Sa showroom, pinakita sa amin ang mga real, authentic diamonds. Tunay na mga kumikinang na mga mamahaling diamante. Grabe, ganito palang itsura ng tunay na diamonds. In Diamond Caprice, and we are actually in the showroom. Some of all they show here are authentic diamonds. Real authentic diamonds. Grabe yung mga diamante dito. Nakakatakot yung kanyang amount. Hindi ko siya kaya. Parang kung magkakaroon naman ako ng kasintahan na gano'n na gusto nyo ng diamond, naku, hindi ko kaya. Mag-break na lang kami. Pero it's real authentic diamonds. Real authentic diamond. But it's napakamahal. Grabe. Now, it's time to bond with our co-pilgrims. So, napagod kami. Hi, Hans. Ang sakit ng ulo ko sa diamonds. They're so beautiful, but really expensive. Right. Thanks, Hans. And our tour coordinator is quite happy with the diamonds. Diba? But she can't buy it. But she can't buy it because we can't afford it. Yeah. So, Just look at it. Yun lang. Window shopping. So, we're taking a massage here in the Diamond Caprice. So, siya, di ba? Nagmamassage kami sa Diamond Caprice. And nag-uusapan pa rin nila ang diamonds. Sila makaget over. Thank you, Hans. At meron din kaming sariling showroom ng diamonds.
Ang tawag namin sa kanila ay Diamond. at ito ring aming tour coordinator ay nag-e-enjoy sa pagmamasahe sa aming tour guide. Uy, May, ginagawa mo ng bolang kristal ang ating tour guide na si Abed. Di bale, nagre-relax naman yata siya sa isang nakakapagod na araw. Sabi niya, hindi naman naman ito uwi. Eh, bakit yung nagsasabi? Malakas din magbiro itong si Mons. And after a long day, it's time to go back and rest sa aming hotel. Thank you, Lord, for our 4th day of pilgrimage here in the Holy Land.